So hello guys, welcome back to my channel. My name is Mery and my white screen name is Mery Vlogs. Guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo po sanang kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin po yung notification bell para updated ka sa mga bago ko pong video tutorials. So ngayon guys, ang messenger po natin ay nag-update na po yata or nawawala po yung edit option po niya dito. Kapag nagsisend po tayo, dati-rati meron po tayong nakikitang edit dito. Ngayon hindi ko alam kung ano nangyari. So try po natin siyang i-update. Punta tayo sa ating Play Store. Messenger. Tingnan po natin yung messenger natin. So meron siyang update. Tingnan po natin kung anong bago sa messenger. Update po natin yung messenger natin. Tingnan natin kung babalik po yung edit button sa ating messenger. Hindi ko alam kung mag-work po ito siya, pero itatry po natin. Kasi marami pong may gusto ng ano na yun, yung option na may edit. Wala pong nakalagay dito. 5 billion downloads. More result. So wait lang po natin siyang ma-update. Tingnan natin. Kasi gusto kong mag-send ng picture na i-edit ko kasi lalagyan ko siya ng caption or mga gusto kong ilagay pati sa video. Lagyan ko siya ng name or watermark. Tingnan po natin kung mag-work po itong i-update natin na ating messenger. So wait lang po natin siya na matapos yung update ay installing ng update. So ayan guys, natapos na po yung update ng messenger natin. So i-open po natin 'yan. Tingnan po natin kung mag-work po siya. Try ko po siya. So ayan. Try ko po mag-send. So ayan po siya guys, nag-work po siya. Kailangan lang pong i-update yung messenger natin. So ito na po yung edit option niya. Pwede na tayong mag-type. Done. So ayan. I-update lang po natin yung ating messenger para bumalik po yung edit option niya. So ayan siya guys, nag-work po siya. Salamat. Sana may natutunan po ulit kayo. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love